Ini po ang tulay, digdi sa Minalabang. Hali, digdi sa may poblasyon, papunta doon sa Irayang Sulong, Antipolo, Hugo. Putol po ang tulay digdi. Kaya hanggang duman lang po si biyahe ko. Nagatod po ako ng puto. Nag-deliver po kita ng puto. At syempre, ay Tagalog pala no. Ayan, ito ang tsura ng tulay dito, mga kaibigan, mga kakudkod. So, hindi pa rin siya madaanan ng pampasaherong jeep. So, puto lang tulay. So, yung mga papuntang Naga nasa kabila. Tapos, yung mga galing doon sa coastal area, hanggang doon lang sila. Tapos, maglalakad dito sa may tulay. Tatawid. At, ito yung ilog dito. So, walang ibang way galing doon sa... Meron din naman sa kabila, sa Lupi, sa highway. Pero ito talaga yung pinakadaanan nila. Pero dahil nga ito ay putol, at syempre hindi siya putol pala, no, inaayos. Yun, no? So, ang ginawa nila, tatawid sila dito, lalakad, tapos lilipat na naman. So, may nag-aabang dito mga tricycle, jeep, habal-habal, mga motor. So, ganito itsura dito. So, hindi natin alam kung hanggang kailan ito matatapos. Kasi, nahihirapan din. Kahit ako guys, nagde-deliver, nahihirapan din naman. Kasi palipat-lipat. Meron naman kaming padjak or sidecar. Kaso, hindi naman makatawid. So, double ride. Ma'am. Ha? Sa may ano lang? Sa may parada? Parada? Okay lang? Special? Special ang ano? Dahil, gara ano? Mahalat pa? Dahil na, dito lang ako. So, special. So, ito yung jeep. Ito yung mga bumabiyahe sa from coastal area. Pero, dito na nila pinarada. Ito. Ito yung pila ng mga nagtatricycle, nag-aabang sa mga tumatawid galing dun sa tulay para lumipat dito papuntang Naga City. So, ito yung way papuntang Naga City. Dito dumadaan talaga yung mga taga-coastal area, Hubo, Antipolo, Irayang Sulong, basta doon sa taas. At ganito na nga, mga kaibigan, mga kakudkod. So, dahil special doon sa dulo, hanap ako dito ng biyaheng tama lang ang pumasahe, guys.